Hello guys! Welcome back sa aking YouTube channel, West Maria's Farm. Hello! So ayan guys, panibagong vlog na naman tayo ngayon dahil si Trish ay nakauwi na dito sa aming farm, sa bukid. So ayan guys ha, lilinawin lang natin. Tinawag ko lang po yung bukid namin na farm para social lang pakinggan, di ba? Pero ang totoo, si Trish ay sa bukid lang nakatira, sa bundok lang ba? So ayan o, nakikita nyo yung aming garahe. Kikita nyo yung aming garahe, di ba? Kalawangin lang ang yero. So hindi po mayaman si Tres, kasi kung mayaman si Tres, maganda na sana yung garahe ng aming kalabaw. So ayan o, di ba? O ayan o, hindi si Tres mayaman, di ba? Bulok yung garahe ng tricycle at saka mga motor. At saka yung gamit namin sa palayan, ayan, andyan lang nakalagay sa labas. So ayan po yung pili na naakyatan kapag ako ay walang signal. So ayan, dyan si Tres naakyat. So alam nyo na ha, yan yung inaakyatan ni Tres na puno ng pili dito sa aming harapan ng bahay. So ayan po. So yung nagsasabi dyan na mayaman si Tres, hindi po mayaman si Tres. Ayan lang po yung bahay namin oh. Kubo lang po yung bahay namin dito sa aming farm. Yan, bahay kubo lang. Yan, nakala nyo ha, hindi si Tres mayaman. Ayan lang po yung bahay ni Tres oh. Marami nang gumagapang na mga patula dyan sa bubong. So nakikita nyo ba? Maraming gumagapang na patula dyan sa bubong ni Tres. So yan guys, ang gagawin ko ngayon dahil kauwi ko lang, magtatanim si Tres ng mga halaman kasi nga tingnan nyo oh, mag-isang buwan kasi kaming wala dito ni Mother. Yung mga tanim namin dito mga halaman, ang dami na namang damo. Hindi si Tres nawawala ng gawa. Pagdating namin doon sa isang bahay namin sa Albay, madaming damo rin. Yung mga nilinis namin, masukal na kasi. Kalahating taon ba naman hindi ako nakabisit doon. Kaya ayan, pag uwi namin dito, ang aabutan ko din ay paglilinis pa rin. Paglilinis pa rin ng mga damo dito sa aming mga taniman ng bulaklak or halaman. So ayan, samahin niyo si Tres at ako ay maglilipat ng mga halaman sa paso. Kasi bumili ako ng paso doon sa bayan. Lalagay ko dito. Oh. Ito yung paso na aking binili. Tingnan nyo guys, oh, maganda diba? Ang ganda nitong halaman, oh. Marami na siya, kaya kailangan tanggalan ko na ng iba para mailipat ko na dito, mailipat ko na, diba? So ayan. Yan oh, yung aking halaman dito. Ito yung cypress. Cypress ba yan? Cypress na kulot. So, babawasan ko yung mga puno nito. Ililipat ko dito sa aking biniling paso. At saka ito oh. Para gumanda-ganda naman. Yan oh. Ang pangit na kasi. Ang pangit na kasi ng aking mga tanim ditong halaman. O, tingnan nyo guys oh. Masukal na naman. Maya-maya lagi akong nagbubunot ng mga dito. Ng mga damo. So ayan talaga. Naiwan lang kasi dito sa amin guys, si Father. Ito, wala na yung laman. So ayan po guys, samahan nyo si Tres ha. Kala nyo, yaman ni Tres hindi.
Pinapailalim ko guys yung uhot ng dayami ng palay para pampataba ba. Tapos dito lupa to may halong ipot ng manok at saka ipa. Ayo ya, Bu Yukon. Balik ya. Sorry ba? May anim na ako. May anim na si Jess. Marian. Pero wa, nangyari? Sino mga babae? Kung nasan pa. Gumurang na mga gayon, no? Ayun sa kulay yan, na limon bagaan. Tingnan mo ka kagam. Ay!
Bye.